Hello! Magandang gabi, magandang araw sa bawat isa. Kasama ko ngayon si Grace Gracia. Mamalengke tayo. Ako na te. Sige lang. Ayan. Mamamalengke kami. Diyan, sa may ano. Yan po yung, ayan, dyan tayo pupunta, Ayan, magalaw siya. Ito yung ano, yung supermarket West Zone kung saan tayo namimili ng ano, kung saan tayo namimili ng karne ng baboy. Mamaya dadaan tayo. Pero punta muna tayo doon sa isa yun. Yung Big Mart na yan. Bili tayo ng gulay. Gulay-gulay at saka isda. Tignan natin kung ano yung meron sila. Wala si Pastor ngayon kasi pumasok siya sa ano, sa trabaho. Kaya hindi namin siya kasama. Dalawa lang kami. Ni Miss Pink. Hello po. Ayan, from Pangasinan. Hello. Ayan siya, Big Mart. Dito kami madalas namimili ng mga gulay. Mas mura kasi dito kumpara sa mga ibang ano. Ayan, Big Mart. Pero daan tayo doon sa kabila. Doon yung entrance niya. Dati pwede rin dyan, pero ngayon hindi na. Kaya doon tayo dadaan. Pauwi na kami. Tapos na kami mamalengke. Ayan yung nagpamili namin. Ayan, puno na yung basket. Tsaka ribs na baboy. Ayan. Sulitin natin siyang isamang mamalengke habang wala pa siyang trabaho. Kaya, ayan, habang wala pa siyang trabaho, baka next month mag-back to work na siya. Nakalib kasi siya kaya wala siyang trabaho. Pag nag-back to work na yan, hindi naman natin yan makahagilap. Yung aawin niya madaling araw, panggabi kasi siya Number 2. For second floor sila May bath and body pa Ang laman niya yung pantalon. Pina-repair na pantalon. Ayan. Okay, here we go. Dito na kami. Ayun. Dito na kami. Ayan. Check natin. Agkalong tayo. Agkilab ba? Nanapsukat din ang kamangan? Ay, magsukat na. Apay nga Minom. Syuhada. Ayun. Ito na yung mga napamili natin. Ay, may kinapay pala dito. Binili namin. Kape tayo ito. Karne ng baboy, ribs. And mahal, 62. Nasa ano na to? 700. Hello, Jen! Hello! Ito na yung baboy, mga kapatid. Ilalaga namin. Kaso, nagbabay naman na yung ano, nagbabay naman na yung gas. Naubusan ng gas, so tatawag lang muna ng gas. Bigyan yung tuna. Galunggong sana, kaso wala namang ano. Sister yan. Oo, para maiba naman yung lasa. Ayan, yung tuna. Ayan. Kasama natin dito si Sister Jenny. Tapos ito naman yung mga ano, ito naman yung mga iba na pamilya namin. Ayan, jasmine rice. As usual. AAA. AAA. Tapos pasitaw. Ayan. So, ang presyo nito is, ayan, 14. Ayan, sitaw. Mang pinakbet. Ulit. As usual. Hindi po tayo nagsasawa sa pakbet. Ayan, mga tatak Ilocano, pakbet. Ayan. So, okra. Bawang. Sibuyas. Bagoong. Tapos suka para sa paksiw. Tapos ito is kamote. Ayan. Kamote. Ayan. Itong ilang perasong kamote. Ilan to? 80 pesos. Tapos pechay para sa nilaga. Ayan. Pechay. Tapos syempre luya. Magkakasama yan kung may bawang, may sibuyas. Meron ding luya. Tapos talong. Ayan. Tapos ampalaya. Hindi pwedeng wala yung pait sa isang pinakbet. Ganyan din ang buhay. Pag ang buhay is puro saya lamang, wala pong ano yan. Kailangan din may pait. Hindi yan masarap, hindi yan kumpleto. Oo, kaya dapat kumpleto Ricardo. Ayan, meron din siyang lemongrass. Ayan, gaya sa ulam. Pang pinakbet, hindi masarap pagka walang ampalaya. Ayan, kaya okay lang maging mapait. Basta mapait ang lasa. Wag lang yung puso nyo ang mapait. Diba? Ayan, beans para sa nilaga. Ayan isa. Tapos, sinigang sa gabi. Ayan, dalawa. So, ayan po yung mga napamili natin, mga kapatid. Saka ito,
Para sa pinakbit din, slice na baboy din siya. Kaya huwag kayong magsawa. Kaya napalitan na niya. Makan tayo pa garda, pastor. Yani, kain tayo ng biryani. Ayan, oh, sweet. Ano to? Gusto hindi ko alam. Gatas daw niya. Dami daw niya Sweet. gatas. May kain nila kayo na. Dami daw niya milk. Kain tayo. Hello! Paano yung mukha? Paano yung mukha? Ano yan? Ito, tingnan mo. Brum brum. Brum brum. Eh. Hindi, bagay na bagay siya. Bagay niyo. Bagay mong ganon? Bagay mong ganon? Arbab daw, arbab. Bagay niyo. Ako si Arbab. Ano, bagay niyo. Sino yun? Tinatanggal niya yung ano, yung buhok. Sino yan? Ikaw yan. Ikaw yan. Kain tayo. Oh, kain muna tayo. Oo, ito sobra. Manghang? Ito ba yung kinain ko kanina lang? Dito na lang ako. Magbahaw na lang ako. Hindi manghang. O, hindi masarap yung sweet soy. Masarap dun sa Tapos ayan, no, pakbat ni Gracia. Masarap yung sweets. Pagtimpla muna ako ng kape. Paano? Brum, brum. Tulog ka na, no, kasi ako narag, di ba, bakit? Nagpapaulan. Diba sabi niyo mga tatanda, ganon. Oo, papaulan. Ayan, biryani. Sarap. Kain. Siyempre, kape. Hindi pwedeng walang kape. Jason na. Magkapit. Tatamdaman mo. Ching. Tulogin mo na si Toto kaya. Excuse me. Tinudot kami natin. Napaiyak mo ako. Meron daw inubos kami mo yan. Ano, may nauuto. Ayan. Ano ko? Mas wala naman ako na nagusan ko na dito. Daudo. Ayan. Pwede ano yan, hindi walang dahon kayo, ano, space kayo na. Ayan. Hindi lang ano to. Pero may spray na nung kaala. Bihira na lang nung pangbenta nung tangan nyo. Galingan lang ang spray. Kanito yung panahon. Yung mga bansa ng gagali, hindi biya. Kami din yung important lang. Ewan ko lang kung saan to either. Ito yung sinabi. Bakit alin? Baka galingan to either. Hindi, wag na yan kalabasa kasi ano naman yun eh. Nalagyan na ng ano. Palati bunso doon. Ha? Yung kamatis. Oo, bukas na yan. Mamaya, kamatis. Ay, mamaya. Ribs. Yung basket, ready ko sa. Basket sa ready paglutuan. Ilang peraso, pastor? Bilangin para magkaalaman. Kapatid. Paksiw na tuna. Ayan. Tuna, nilang chef. Ayan, ay, kurang samot. 19. 20. 22. Awanan? 23. No, 23 kasi yan. Pising dan to jaulo. Wala akong kagana doon. Tiyanan! Ayan yung paksiw. Ayan, so, masabaw pa kasi kalalagay lang. So, ayan, hindi pa siya lutuin. Going pa lang. And, maaga-aga ngayon tapos. So, ito is nilagang baboy or sinigang. Tapos, paksiw na isda. And, mamaya is yung pinakbit. Kingfish. Ugasan lang. Nagpangit yung camera natin, cellphone. Tumatangka ka rin. Babad ka ng laro. Yan, mga baka luto, katangkan to. Kaano itong ka magtay-tay. Salamat eh.
Kingfish. Fresh kingfish. Salad daw. Salad. Kilawan. Kilawan na yun. Kilawan. Ilocano kilawan. Na nagbanit, kakabsa. Oo. Nakuha yung mga, ayan o, sariwa, kingfish. Binigay Binigay yung mga sa grupo nila sa fishing group. Abu Dhabi anglers. So, pang salad daw bukas. Ayan. So, pinunless niya lang. Ayan, hugasan natin ng suka para maluto na rin siya ng konti. Bukas rekaduhan na lang ng lemon, saka asin, kunting luya, saka paminta, at saka sibuyas, saka kunting pipino. Oh, panalo na yan. Kilaweng isda. Kilaweng hari. Yan ang kingfish. hari ng mga isda. Tama ba yun? Kingfish, di hari ng mga isda. Ayan, kabad natin ng konti sa suka para maluto siya. Ayan. Yan ang panghugas natin, suka. Oo. Para ayan. Yan. Mabali na yun. Mabali niya kanina eh. Ay, sausaw. Yo, ito naman yung pinakbit natin. Ginigisa na. Kamote pa lang yan. Ayun. Malaki. Wala na atang sibuyas. Wala na. Lang. Dala kami ng pangkilawin mo. Sa susunod po na yan, paparami. Magkabasita na. Dagdagan ba siya? Good morning, everyone. Good morning, everyone. Yan. Si Simba. Nguso mo. Haba ng nguso eh. Ito na yung paksiw. Paksiw na isda. Tuna. Tapos may hari ng isda. So ito na yung pinakbet. Ha? Tapos yung kanin nandun pa sa loob. Tapos yung nilagang baboy. Baboy. Oh, pero makatindog na siya. Ito sa yung crab, kisa kay Ryan. Good morning everyone. Today is Saturday. It's a church day para sa amin dito sa UAE or Abu Dhabi. Ayan. So maglalakad na po kami ngayon papunta ng church. Yes. Church day. Church! Maglalakad siya ulit. Ibabad sa araw para mapuno ng vitamin D. Vitamin D. Chin! Yan. Yan. May mosque dyan. Mosque. Dasalan ng mga kapatirang Muslim. Siya yung kasama natin na malingki kagabi eh. Yan. Morning. We're going to church. Nag-English ka bigla. Toto! Painit na kasi eh. Tumatangad. Gusto mo ring hawakan yung payong nila? Oh, ayan. May sasakyan. Nasa ano na yung ano natin ngayon, weather natin dito is nasa 32 degree. So, ano pa lang to? Hindi pa siya masyado. Pero, ano pa? Siguro baka may, bago magtapos ang buwan is magpo-40 na tayo. 40 plus. April, May. Hanggang August, June, July, August, ayan. Abot na naman tayo ng 50. 50 to 60, gano'n na naman ang weather. Pero sa ngayon, okay pa. Carry pa. Ang UAE flag. Sakto 1 week na tayo ngayon sa Ramadan, ano? Oo, 1 week na tayo. So, pang 7 days of Ramadan ngayon. So, meron pang 3 linggo bago matapos ang Ramadan. Ayan, o. Malapit na tayo sa venue natin. Doon yung venue natin, yung building na yan. Doon sa kahiliran niya. Kahiliran niya doon. Doon tayo pupunta. Ayan. Isang signal lang yung tawirin natin. Ayan, yung signal. Tapos, sandun na tayo. Bago lang yan. Dito na kami sa aming binil.
Yan si ate, meron pa tayong bisita from Mindanao. Mindanao ate, no? Manny Pacquiao. Yan, dito na kami. Ayun, nanda kami. Ay! Kapatid sa... Ano, vlogger to eh. Vlogger. Nagpipiling lang. Ayan. Na kami sa... Good morning! Ay, ito pa. Wala pa yung mga ito. Kasi... Yan ang hindi mawawala sa mga Pilipino. Ang selfie! Yan ang hindi nawawala. Selfie, selfie! So, hindi pa po nagsisimula mga kapatid. Pag-i-start na in a minute. Oo, wala pa yung mga iba. Yan po yung pinaka-ano namin. Ay, nakalabas ulit si... Oh, hallelujah. Thank you so much, Father God, for this morning, oh God. For this day, Panginoon, na binigay mo po sa amin sa isang pagpapalang araw na binigay mo sa bawat isa. Lord, Uwian na! Praise God! Ikaw? Uwian na mga kapatid. At magsikain. Bawal lang kumain sa labas. Muna ngayon. Kasi Ramadan pa rin. Yeah. Is. Ayan. Sorry. Ayan. May init-init. Ayan. Let's go. Kung saan ang kain, doon tayo. Yan, naglo-load ulit sila ng Pilipinas. Load. Apa awan ti basuraan dito nga malabasan? Sino nagkawa? oh, nasa iba mo, kingfish yun. Sus! Ina ko nga, wala pa. Yung kilawon! Wala na, naubos na. Kainan na! Yan ang kilawin. Ayun yung pinagbalatan ko ng kingfish yun eh. Tilagay ko. Kilawin. Doon. Ano ba? Sino ang friend? Ayun o. Ano ba? na yung pinakpet ni Sis Doring. Titanda ko rin talong na slice na. Kaya natin. Sino pa? Kaya ka muna kita. Tulingan? Kaya mo na si Tito. Tuna. Bakit wala si Sis Pilma? Umalis. Kasama si ano? Sir? Tuna. Ramadan Kareem.